Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo. Kung ayaw matulog, magpatulog kayo. Percaya mo yun! Magalay. Ilayo mo sa akin to. Ayoko makita ito. Maita ulo ko. A few moments later. Asa ka ganun dapat? Okay. Itulak mo. Tulak ko. Dito bagi kan babaw. Dito pa unahan. Galay na ba tayo break na? Eh. TikTok ko eh.